Tay, magandang hapon po. Tay, taga saan po kasi kayo, Tay? Quezon City po. Tay, bakit parang sobrang saya mo ngayon? Oo, pumantay na yung lakad ko. Ang sakit. Pakita mo muna para makita nila. Tingnan mo nga tayo yung lakad mo, Tay. Mantay. Hindi, yung unang pasok mo kanina, ano yung lakad mo? Paika-ika ako. Paika-ika. Naka ano. Hindi mo na mai-describe yung lakad mo kanina, Tay. Oo, bigo. Ay, ngayon, Tay, ano na yung lakad mo ngayon, Tay? Parang nawala yung ano, yung ngalay. Parang nawala. Kasi, Sabi ng sakit ni tatay, ang sakit ni tatay, Mr. Pogi tayo, ang sakit ni tatay, hips dislocation, ipitugat, at saka yung mga mababait na napupugian ni tatay. Thank you, sir. Thank you po ako. Thank you po, thank you. ngayon, Tay, maayos na. Ayos na. Salamat po ng marami, Tatay, sa inyong pagtitiwala. Papasalamat sa inyo. Yan, welcome po sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Tita, magaling ka na rin, Tita. Paano natin to? Ang laki makakatulong sa Yan. akin. Si Tita, ang iyong girlfriend, Hindi, sa... Ayun yun. ay, sorry. Si Tita naman, nung pumunta dito, may tungkod. Ngayon wala na. Ngayon, wala na. Ayaw niya na raw magtungkod kasi hindi pa daw kailangan. Salamat po, Tita. Uncle, bye-bye. Thank you, thank you. Thank you po, Lord.